ako'y gibuhat ninyo. Look at that. You are standing and you are all armed. Ako naglingkod Siyempre, ako police. No? Ipaliw ko kuan be. I-live na. We are police officer. I-live na, i-live. Sige, live. I-live ninyo. No. No. Imposible na. Ay. Ayun. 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 Puyog na lang. Ayaw na. Ayos nga sa man eh. Ayun. Sige na to ne. Dili na gina kay na ako'y daghan nga rin nga gibuhat. No? Na ako'y daghan nga rin gibuhat. Ayun. Ayun. Ayun na. Sige. Huli mo. Bring in the police station. Ako mga putang. Ama mo tag secure. Picture. Secure ang gamit ha. Cellphone. For the others who are not authorized to be here inside, please vacate the premises. After this, All properties are cleared and untouched. Do not off the laptop. Okay. Move. please vacate kung sa itong walay labot.